What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃, and welcome to my channel. Ginawang horror rin. Gagawa tayo ng almusal. Mabilisan lang at konti lang ang ingredients. Ayan, nakita nyo naman kanina. Naghuhugas tayo ng patatas. Pagkatapos, ito namang sibuyas. Gagadgarin nyo rin yung sibuyas. Kung wala kayong gadgaran, pwede nyong hiwain. Ayaw na bumulong, masakit sa lalamunan. Yun nga guys, yung gagawin natin, simpleng breakfast lang pero American style. Yes! Simple yung recipe, mura at madali lang gawin. Eto na nga. Simulan na natin at baka simulan pa ng iba. Kanina pa pala nagsisimula. Ayan. Lagyan natin ng asin at paminta itong ating potato. Tapos lamas-lamasin natin. Squeeze out natin yung excess water, yung excess liquid dahil itong potato ay packed with moisture. Yun yung gagawin natin mamaya. Kailangan mapa-crispy natin siya. So, hindi natin siya mapapa-crispy kung marami siyang water or liquid. Okay? Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Next, yung pinaka-meat na gagamitin natin dito sa ating recipe ay ang ham. Nagtira pa talaga ng isa yan. Oops, kung wala kayong ham, don't worry, pwede namang hotdog. Kung wala pa rin kayong hotdog, pwede nyo alisin yan. Madali naman tayong kausap. Ayan, ilalagay na natin sa pan yung ating shredded potatoes. Pagkatapos, lalagyan lang natin ng mga 1 tablespoon ng margarine or butter. Optional to guys. Kung wala kayong margarine or butter, pwede namang oil. And guys, in another pan, lulutuin ko lamang yung aking ham. And maglalagay ako ng konting sugar para makaramelize yung aking ham. Parang alam niyo yun, honey glaze, ganon. Ayan, ibabaliktad lamang natin itong ating shredded potatoes dahil na-fry na yung kanyang other side. So, kung kayo magaling mag-flip, i-flip nyo lang yan. Pero ako gagamit ako ng plato. Ayan, ito na nga guys ang ating American style breakfast. Yes, simpleng-simple, madali lang gawin. At yung ating mga ingredients ay konti lang, 'di ba? Kaya naman, i-try nyo na to guys. Tsak na mapapahangan yung inyong pamilya. So kung familiar kayo guys sa hash brown, potato hash brown, ito yung madaling version.
Don't forget to follow me on my other social media accounts, Instagram @JSAgustin12, sa aking Facebook page, 𝑗aneAgustin-Silvestre, at sa aking Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃. Nagpo-post po ako sa mga yan ng mga complete ingredients with costing para mas madali nyo pong mag-grab or ma-access. And dyan din po ako magpo-post and mag-a-announce ng mga darating nating pag-giveaways. Yon! Kaya naman, follow me. May ganun. Ito na nga guys ang ating sigawan. Shoutout kay Novi Joy Basilan sa aking inaanak na si Bibay, kay Nanay, kay Biboy at kay Tita Nong. Yes! Shoutout po kay Jerry Mopia. Shoutout po kay Miss Michelle Sibala. First time ko mag-subscribe, ikaw pa lang talaga. Hingi naman ng kutsi. Kutsi. Ayan, wala na. Kasi natutuwa ako sa'yo, hindi nakakaboring panoorin. Thanks, masarap talaga siya na try ko na lutuin. Yes, salamat po. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!